magandang hapon po. Welcome back to my YouTube channel. Tara, kain tayo. Eto, meron akong mangga. Tingnan ko lang kung makakain ko to. Then, pinagluto ako ng anak ko ng nilagang kabaw. Ay, hindi pala to kabaw. Beef and mukbang talaga. Donuts. At saka, ito yung mais. Sweet corn. Okay? Diyos ko Lord, tulungan niyo po ako, maubos ko to. Tapos ito pa daw, ubusin ko. Oh my God. Thank you Lord. Thank you. Siyempre, magpapasalamat muna ako kay Lord. Okay? Alin kaya yung uunahin ko dito? Diyos ko, baka naman lahat to magsabunutan sa loob ng tiyan ko. Ito muna, ito to. Okay, ayoko lang kasi, kaya po wala siyang alamang, kasi ayoko po ng alamang. Bawal po kasi yun, mga high blood po ako. So, kakainin ko na po to. Oh my God! Wow! Ang asim. Tapos, kanin. Ang sarap kumain pag nakakamay. Huwag po kayo mag-alala. No worries, nagugas po ako. Safe po ako sa coronavirus. I'm sorry, my mouth is full. Sarap. Ang sarap sana kumain pag gusto ko itaas yung kamay ko kasi mas masarap kumain ng nakataas yung kamay. Lalo na pag nakakamay ka, mataas isarap yung paa. Masarap kumain pag nakataas yung paa mo while nakakamay ka. Kailang wala akong wala akong alamang Sabi na anak ko, bawal daw sa akin, kaya kainin ko daw yung mangga na walang bagoong. Pero ito naman may gulay Kaya lang, kakamayin ko na. Yan. Tapos, sobrang awesome. Sarap. Ito pala, may dessert ako. Binilhan ako ng anak ko ng Dunkin Donut. Nung araw, wala yung Dunkin Donut na yan Meron donut sa bakery. Ngayon, iba ng panahon Millennial na. Noong kami wala. Not triban. Ito po, Busin ko daw to, sabi na anak ko. Corn. Sweet corn pala to. Diyos ko, mabigat to sa tiyan. Oh my God. Pwede na ako hindi kumain 1 linggo. Sorry, my mouth is full. Pero gusto ko siya. Mabigat sa tiyan. Tipid. Bale, hapunan ko na to. Tsaka bukas. Kaya kasi yung muntik na ako mabuso ng kanin. Pero yung mangga, hindi ko alam anong tawag sa manggang yan Rock. Walang serving spoon, kaya kakamayin ko. Secret. Sorry po guys hindi ko mangubos itong mangga. Kasi sobrang asim. Tapos bawal. Kung ito po may alamang, maubos ko po ito. Kung kaso hindi ako biligyan na anak ko ng alamang Sorry, my mouth is full. Dapat nga, diba? Oh my God! Ang asim. Sobra. Lalagyan ko ng sabaw. Ang asim. Paano ko kaya nito? Okay lang yan. Pag sama-samahin, magsasama-sama din naman ito sa tiyan. Para mawala yung asim ng mangga. Hindi ko na kayo alukin kumain. Alam ko naman kumain na kayo Anong oras na? 4
4:25 na dito sa Pilipinas. Kaya, hapunan na rin po ito. Yep. Ang sarap nung ano. Nilagang baka to, ulam namin tanghalian. Kaya lang, may pinuntahan ako, hindi ako nakasabay ng lunch ng mga anak ko. So, ano, ngayon na lang. Sobrang init ngayon dito. Ang sarap kaya kumain. Pagtingin mo sa may bintana, may punong kahoy. Yung bahay ng anak ko, dito pala ako sa bahay ng anak ko. Bala ko sanang mag-tour house. Yung bahay ng anak ko, makikita mo yung mga dadaan papunta ng Lamisa Eco Park. Ang sarap. Naubos ko na yung kanin. Lagot ako ngayon. Hindi na kumakot. Igupin ko na ito, wala kasing kutsara. Sarap, sarap na anak ko magluto talaga ng nilaga. Oh my God. Oh my God. Tamis. Ay, ang asim. Hindi pala matamis, maasim. Hindi ko makuha ang ang lasa na anak ko pag nagluto. Pag ako nagluto ng nilagang baka, hindi ganito kasarap. Yung anak ko, hindi ko alam kung anong sekreto meron sa nilalagay na ingredients eh. Sarap. Kasi makikita ko lang naman dito, patatas, pizza Baguio, at saka beef, at saka ito, yung sweet corn. Hindi siya nagbibitsin. Masama daw. Ang sarap, ang dami kong nakain. Ay, ubos na po mga guys. Nagupin ko lang yung saba kasi masarap. Gano'n naman talagang higop ng sabaw eh, pag nasasarapan ka, di ba? May sounds. Pero, pwede po, sa mga Chinese, sa Taiwan, hindi ka pwedeng uminom ng sabaw na, pwedeng ganito din isisip mo. Pero bawal po yung may sounds. Eh dito sa Pilipinas, kahit ano. Pero meron naman tayong tables manners. Alam ko naman yun. Ayoko na kumuha ng kanin. Hindi ko talaga guys kaya ubusin yung ano. Ito na lang yung dessert ko. Ito, ay, yung ano pala. Let's go for the corn, you know. Mas masarap, mas healthy ito kaysa dito sa donuts, di ba? Dito na lang ako. Dito ako sanay eh. Dito ako lumaki. Sa amin sa Leyte, marami nito. Tapos ko, graduate na ako dito. Almusal, tanghalian, hapunan. Almost ito ang kinakain namin. Kasi yung papo ko, may tanim nito sa Leyte. Namimitas lang kami. Pag may dumadaan, pag nangihingi, binibigyan yan, hindi na pwede. Pag namitas ka lang tayo lang hindi mo tayo, barangay aabutin mo. Sarap. Masarap ba yung sweet corn? Thank you, Lord. Hindi muna ako. So guys, bye for now. God bless. See you on my next vlog.